Puti ka may siksi. Ayo din akong baby girl, my loves. Uy! Saan ang master na ako aning pakuratan? Manghay-hay na lang ko, uy. Bahalag way init. Hey! Kuratan ka no? Kalit-kalit na naman kagdong diri. Siyempre, naragon-nagon mura kong kilat. Di mo na yung bala nung pag-abot ba? Kiat naman ang naong nimo, uy. Kiat niya ka sabot na tundua nga mag-date ta. Aabot na lang dito ka, kay manghay-hay sa ko. Dito ako sa may duyan ha. Oo. Dito ta mag-date-date ha. Di ba ngayay na? Ikaw. Sabi eh. Sinawa eh. Hayag manggayo. Kadate na dyan mindo ha. Landong kayong panahon, lamig kay kadil-kadil ba, way makadisturbo sa mua. Tuon kaya na ako. Puti ka may galay na niya yung panty. Balik lang ko sa doyan, kaya masakpan ko niya. Hindi ko sabi yung panty niya. Right? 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 Right, te? Ano man? Excited bang po niya siya makakita anaho, uy? Kasi excited nga. Na-overwhelm na mong ko kay. Kita na ko ganina ba nga, bloom na yung mong gihal. Say, bro. Ay, dili, bloom na yung mong braces, no? Oo na, nakabantay ka. Siyempre, bantayan, yun ako tanan liha ko yun. Yan sa man. Kasi, pwede na ta magkadal-kadal do, ha? Sus, may ginayang tuyo ba? Ganahan magkadul-kadul, tara. Tara, hali. Ay, di. Kung kadul raman di ay. Ali, ako dyan, ako sa unang lingkod. Ay, dali ka sa kuwasapak. Tatawag, just, tara mo. Sus, hinahanap ko ng lalaki ng web sa mukati. Sabak-sabak dahil mga samukon. Ibe. Ay, kining. Huwag may tao sa palibot ba? Basi kining, hindi ta makahanyi og kiss dra si mo, ha? Ay, yo, gini. Uy, ansa man baw? Puto ni mangod. Sugo na ni Lola sa imo ba? Say, sugo na human naman to na hugbuhat. Ako'y bahala nit, kahit ako'y bahala nit. Masa na isugo si mong lula? Ano man, mangalay. Mangalay? Di ba naman na magagalay ganina? Alay, sabi, sa dol sa sakwa, dali. Alay, ina yung lula, ako managhalay ha? Nako'y 5 diri akaw. Akaw na dito, akaw. Gamayar po yung latag. Uy, may palitan eh. Sige lang, tapsing lang. Ay, sakay na pang manghud ko. Ay, talikod ito. Tapsing lang kayo. Tapsing lang. Tawag lagi ang Lola. Sa mukha pa rin mong mataka na gumaya. Sabi ang manghud, istorya, iragong hinay. Stupid. Kadali lang, eh. Kadali lang. Sa mukha ni kong tao. Hindi ko mataka sa mo kay kabit. Na. Naku, ihatag sa'yo mo. Kablokan ni mo dola. Gupuhan ang lantaka, uy. Oh, gwapo kay lanta ka no. Kusog kay ni mo boto. Kablo ko ganahan ka ni. Ato sa layo kapag paboto dito. Oh, lakaw dito ha. Isang balik ha. Sa mukha ni bata. Tita ka diskarte ng atin niya. Ikaw lakiha ka. Madiskarte gid ka sa among ate. Ito ara layo na kayo. Lakaw na dyan na mo mangod. Sure ko, di na mo balik kay. Malingaw naman anong lantaka. Yan sa man. Ngakis na ko si Mua. Mauwaw ko. Karon ka sa buanga ka. Ani na lang biro, hindi ka mawaw. Piyong mong mata. Piyong. Ay, great idea, luod bang tagnaw. Sige na, piyong ni mong mata. Hindi kayo luot tanawon. O, piyong ha. Kutik. May mga ano dyan yung diskarte. Mr. Lee, makakis niyo ko ani. Pero sa itong laway, Wiki, murag basta kaya itong mait ba? Kaya bahura ba taglaway diri ha. Kaya ready na ka? Baga, let's go! Pati ka may oras, magbabuto ka! Pinaliyala ko sa layo ka magbabuto! Kasi ate ba, gitawag ni Lola. Ikaw saan mo kay kadita makadiskarte sa mga ate? Tindog! Ikaw eh. Nakunat po kagapil no? Bugoy yun tayo mong manghod ba? Samukan lagi po. Mulay na ko klay tiyo pulos ning adlaw. Ay, okay. Manghipos na lang po ko sang labhunon. Sa mukha, bata, pakuratan, bis makakis na ko siyang ate. Ay, tama din na. Katumblo nga panty nga gihalay ni Clayty. Ako nga fitan. Oh, no! Nunog yung amigas man eh. Na siguro ng tamis-tamis siguro to iyaha ba. Mutag safeguard. Uy! Grabe yung legit pa nga panty niya. Hala ka.
Ara namin niya tiyata pero okay ra kay. Oh no! Parang umuta. Pwede, nakalay na rin mga kuang yung nga panting at paborito na ko. Ola, nahayhay na daw, sayhayan! Ha? Naimuan yung pante. Kung ano naman kasi mo na akong panting ka bro, Hindi ka. ako ama na. Ikaw, kasi kahit ka mga watong pante. Oh no! Yan yung akong pante, humot kayo na, ikaw pa rin malabhi. What? Oh, simhot ako. Da, kirik na ka sa kahumot.